Yan po ang problema ng ating mga kababayan. Kanilang security system, mabagal po magbukas. Ito po, mayroon po tayong solusyon dyan. Panoorin na lang po ninyo. Salamat po ulit. Okay po, nandito po tayo sa pinaka main router ng Frontier. Ngayon po, susubukan muna natin yung kanyang kabilis, yung kanyang download, at syempre yung kanyang upload. Ito po, nakikita naman ninyo siguro na pumapalo siya ng mahigit o kulang-kulang 300 ang kanyang download. Tapos ang kanyang upload ay pumapalo ng mahigit 300. Dito naman tayo sa labas at kokolektahin din natin yung speed dito. Siyempre yung kanyang download tsaka upload. At tsaka natin mako-compare sa ibang camera. Ano po? Medyo mabilis pa rin ang kanyang download at ang kanyang upload, ayan, mabagal ang kanyang upload, kaya siguro mabagal bumukas ang ating camera. At ito po yung isang camera na medyo malayo rin sa ating main router. Ano po? Ito naman po ang ating simpleng drawing para makikita nyo kung gaano kalayo ang ating router sa mga camera. Yung 1, 2, 3, yun po ang pinaka malayo sa ating main router. Ito po, kaninang umaga bumili po ako ng Netgear Nighthawk. Galing ho ito sa electronic store at meron pong 6 na antena ito, no? Gumamit na rin po ako ng internet extender pero hindi po ako masyadong nasayahan, kaya binalik ko po yung dalawa, 3 pa yata yung binili ko. Tapos ito po ay may 4 na labasan ng kable ng internet. Tapos po itong drawing po na ito, para maintindihan po natin, dito natin ilalagay yung router na bago. Ito na po ang ating mga gamit na kailangan para sa senaryong ito. At syempre po, bubutasan muna natin ang ating drywall para sa papasukan ng ating kable, at sa kabila naman nalalabasan ng kable. Ipapasok po natin ang kable sa tulong po na ang ating mahal sa buhay bago po tayo umakyat sa kesame. Kailangan pong kumpleto na po tayo sa gamit po. Ano po? Tapos pong maipasok ang kable sa butas na galing sa kabila,
Huwag po nating hayaang magbuhol-buhol ang mga kable sa taas para hindi tayo mahirapan maghila. Naku po, ang init po sa taas. Kaya ako'y pawis na pawis ho. Salamat na lang nakalabas na ako. Ito na po yung ating bagong kable na papunta doon sa bagong router na binili natin na Netgear na ito. Meron pong dalawang tornilyong kabitan ito sa likod ng router. Sinukat ko na rin po ito at kinabit ko na po yung dalawang tornilyo. Ito po yung tinatawag na fastener sa English na panghawak po sa kable. At nakatornilyo rin po ito sa dingding. Dito na rin natin ikakabit yung RJ45 at saka yung cabling papunta dito sa computer na nandito sa kwartong ito. Kinabit ko na rin yung kanyang power cable. Pero wag nyo muna itong i-on. At syempre po, wag natin kalimutan i-secure yung kanyang cable para hindi ito gagalaw-galaw po. Dito naman po natin papahiran ng sealer yung butas para hindi po dito lalabas ang alikabok. Ano po? Dito po natin magagamit yung panapon na guwantes. Siyempre po, ganun din ang gawin natin sa kabila. I-secure muna natin ang cable na kung nasaan ang ating main router. Dito po galing yung ating main router. Ano po? Siyempre, wag po natin kalimutang lagyan ng sealer itong butas na pinagputasan natin para sa cable. Tapos isaayos natin ito ng ating daliri para maganda namang tignan. Ito na po yung likod ng ating main router na galing sa Frontier. At nakakabit na po yung RJ45 connector. Meron pang direction yan bago ipasok sa butas. Ano po? Ngayon pong nakakabit ng ating kable sa ating main router, balik naman tayo doon sa isang kwarto kung nasaan yung Netgear.
Atin pong itayo yung kanyang antena na isa-isa. Dahan-dahan lang ho, baka maputol no ho. Saka po dito natin i-on yung kanyang power button no po. Saka nyo po makikita ang ilaw na isa, tapos sunod-sunod na po yan. Ayan po, may ilaw na po yung iba. Ibig sabihin ho, maganda ho yung ating connection. Yan po, umilaw na po silang lahat. Tsaka yung iba, patay sindi na po. Ibig sabihin yan, nakakakuha na po siya ng signal doon sa kabila. Ano po? Siyempre po, pag binuksan nyo po yung inyong wifi sa inyong telepono, makikita nyo po yung Netgear wifi. Kung sa akin po, pinapalitan ko po ng pangalan yan. Pinalitan ko po siya ng Mobile Network 5G para alam ko po na bago ito. Eto na po, susubukan na po natin yung ating router. Kung nakikita nyo po, nakakabit pa ang aking wifi sa Frontier. Ngayon pinalitan ko na siya ng Mobile Network 5G. Dito po, pagmasdan nyo pong maigi kung maganda ba yung ating ginawa. Ayan po, pumalo na siya ng mahigit 200. Tsaka yung kanyang upload, mahigit po 200 din. Dito naman natin bubuksan yung ating apps para doon sa mga camera. Ano po, tignan nyo pong maigi. At nasa Mobile Network 5G tayo. Bubuksan po natin yung Ring, yun po ang apps ng ating mga camera. Bubuksan po natin isa-isa itong mga camera kung gaano ba kabilis bumukas. Ito po yung una. Wala pa yatang 3 segundo nakabukas na. Ito pa uli. Pagmasdan nyo po para makikita nyo gaano kabilis bumukas. Hindi lang iisa camera ang bubuksan natin kung hindi pang-apat na ito. Ayan, medyo mabilis po ang bukas niya ngayon. Hindi po katulad nung dati mabagal. Ayan po. 6 na po yan. Ganda. Ako po'y masayang-masaya sa kanyang resulta. Hindi po ako napagod na pangit po yung kanyang resulta. Okay po. Good job. Sana po nagustuhan ninyo ating video tsaka mga pictures. At sana naman ay nakatulong tayo sa mga kababayan nating may problema na mabagal magbukas ang kanilang security system. Pag meron po kayong comment, dito lang ho sa baba,
Tapos pag gusto niyo mag-email ng pictures para matugunan natin ang inyong mga problema, ito naman sa aking email. Paki-likes na lang ho, tapos subscribe na lang uli. Salamat po.